Lover. Girl, Mr. Lover Lover. Now Mr. Lover Lover. She call me Mr. Boom. What's up guys? Welcome back po ulit sa aming YouTube channel. At ako po ulit, si Reyna Bordo. At ngayong araw na to ay tuturo ko po sa inyo kung paano ako mag-download ng mga videos katulad ng green screen, memes at mga sound effects sa YouTube gamit ang application na ito. Pero bago muna yun, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel namin, abay, pindutin mo na yung subscribe button at i-like mo na rin. At huwag mong kalimutan, i-on ang notification bell para ma-notify kayo sa mga panibago naming video. Bago mo muna ma-download yun, meron kang tatlong kailangan gawin. Una, syempre, kailangan mo ng cellphone. Ano ka nga naman makapag-edit kung wala kang cellphone? Di ba? Sa pangalawa guys, kailangan mo ng internet. At syempre, sa pangatlo, kailangan mo ng tiyaga. Opo, tama po kayo. Kailangan mo ng tiyaga. Kasi dito guys, kapag nag-edit ka, meron kasing, lalo na kapag hindi mo kabisado, so, kailangan mo talagang aralin to. Pero mabilis lang talaga itong matutunan guys, basta kailangan talaga, matyaga ka lang talaga. Ito yung sample guys. Lover Lover. Now Mr. At ngayon ay tuturo ko sa inyo kung paano ito i-download. Eto na. So yun guys, bago muna yan, kailangan natin pumunta sa Google Chrome. Tapos i-type lang natin ang save from net. Save from net. So, click lang natin. So guys, ito yung gagamitin nating downloader. So, i-click mo lang yan. Medyo mabagal yung internet. So, ito yung itsura ng downloader na papakita ko sa inyo. Tapos, meron dito nakalagay na install. So, pwede mo naman i-install yan. Pero, nasa sa'yo naman. Pumunta muna tayo ngayon sa YouTube. Tapos, type mo lang. The name is for vlog. For vlog. Guys, eto. Kasi yan na yung napili natin. Kung makikita nyo, meron kayong makikitang share. Pindutin nyo lang yan. Tapos, copy link. So, yun, automatic niya na nakakopy guys. Tapos, balik tayo dun sa Chrome. So, dito guys, pipindutin nyo lang ng long press. Tapos, i-paste. Tapos, antayin nyo lang lumabas yung napili nyong video. So, click mo lang yan. Pause muna natin. Meron kayong makikita dito na tatlong dot. So, pipindutin mo lang po yan. Tapos, click nyo lang yung download. Tapos, click ulit yung download. So, kung makikita nyo dito sa may screen. So, na-download na po natin siya. Tapos, balik ulit tayo dun sa YouTube. Para mas mabilis lang guys na makabalik kayo dun sa application. Etong recent dito sa cellphone nyo, dun nyo lang yung pindutin. May back tayo sa YouTube. Tapos, search tayo ng subscribe button. Green screen. So, ito yung ginagamit ko lagi guys sa mga video ko. Ayan. Napaka-easy lang to. Mga 5 seconds lang. So, gaya pa rin ang ginawa natin kanina. Pindutin nyo lang itong share. Tapos, click nyo yung copy link. Tapos, yun na. Tapos, balik tayo dun sa Chrome. Tapos, back lang natin. Tapos, pindutin nyo lang yan. Isang beses. Tapos, kung makikita nyo, merong X dyan, pindutin nyo lang yan. So, mawawala na yun. Tapos, ilong press nyo lang ulit. Tapos, paste. So, ayun na. Antayin nyo lang ng, na lumabas yung video na napili nyo. So, pasensyahan nyo na kasi medyo mabagal yung internet. Tagal. So, ayun na.
Pindutin lang ulit natin to. Please. Pindutin ulit natin yan. Tayo. Tapos ito guys, pipindutin ulit natin yan. Yung tatlong dot na yan. Tapos download. Tapos download ulit. So, yun na yun. Tapos naman, ngayon, back ulit tayo dito sa YouTube. Tapos back nyo ulit. Bali, ang i-download naman natin ngayon ay ang sound effects. Tulad na lang nito. Punch. Sound effect. Yan. So, meron ako napili dito guys. Ito, pinutin natin yan. Yan. So, yan yung lagi kong ginagamit sa mga video ko. Share nyo lang, tapos copy link. Tapos, balik ulit tayo doon sa Chrome. Tapos, back ulit. So, ganun lang lagi gagawin nyo guys. Pindutin nyo lang yan. Tapos, yung X. Pindutin nyo lang X na yan. Tapos, long press ulit. Tapos, paste. So, antayin nyo lang siya guys. Importante kasi dito, meron kang internet connection. Tagal. So, ayan na. Lumabas na siya. Ito pala guys, kung makikita nyo MP4 720, pindutin nyo lang yan. Pero huwag nyo po yan pipiliin kasi medyo mataas na yung MB na makukuha dyan. So, dito lang tayo sa 360. So, yun. Pindutin nyo lang ulit. Download. Download. So, yun na. Tapos na. Tapos ngayon guys, i-check natin kung nandun na ba sa download files natin. Dito tayo sa photos. Album. Ito. Tingnan natin. So, ito na yung mga napili nating video na na-download natin. Testing natin. Uulitin ko lang po ulit. Kapag nag-download pala kayo ng mga videos, kahit anong klaseng videos o kaya mga music, kailangan piliin nyo yung no copyright kasi baka mamaya masayang lang yung dinownload nyo. Lalo na kapag mag-upload kayo sa YouTube. Alam niyo naman si Lolo White, yun lang po. So yun guys, napakadali lang, di ba? Guys, kung meron man kayong tanong tungkol sa ginawa nating tutorial, mag-comment lang po kayo sa baba at hindi po ako magdadalawang isip na sagutin lahat ng mga tanong nyo, okay? At sa susunod po nating video, ituturo po sa inyo kung paano maglagay ng memes sa video. Kung hindi ka pa isa sa mga subscriber namin, paki-like, subscribe, at paki-on na rin po ng notification bell para ma-notify kayo sa mga bago naming video. So, yun guys, sana may natutunan po kayo dito sa video na to. Ingat po kayo palagi and God bless. Bye-bye. So, kung meron po kayong tanong